Ay danay ba pang damboy niya? Bap nanano ko kayo ni nakamartindang pakwan. Wali na ako eh. Bakit naman po? Wala eh, may nga lugi. Kumakay pa po ako. Nanayaping ba yung business yung Pare ngayon? ne, wapin deren pang topping ko kayang bayo kong business. Pizza pie. Ay ni, may nyaman nyo ini oh. Kamyas flavor. Ay dana ba paya maslam kanya ng kayang pizza pie? Aliyo ida mo, tsaka luwalo ang gagawan kong flavor Kenny. Yan ang yellow taka pa rin eh, kamyas flavor. Ini kanyan, kalamansi flavor yo. Ang kaya kaya nilawan may niwo. Ini latik flavor. Nanyaman ni, lalo na ini oh, lawan me. Mais flavor. Awan na bap? Kenny, pakit ko kaya ka mga nanong gagawa ng kanakong pizza pa. Step, palwal talarening unanong ang palaya. Ay dana ba po tating nga pala yung kayang pizza pie? Kaya mapait kanya ng pizza pie mo ba? Ha, aliyoy damo. Ay, ni good lang makanya ni ay. So, watch, learn and listen na kamo, Ken. Puting ko kasing technique, bangkad tangali mapaiting ka na ako nga palya. Balo ko na yan bap. Dapat happy guys itong gagawa kang makanyan eh. Kasi itong malungkot ka kanong papaitsing kayang gawa kan tayo eh. Ay, dan ha, kasabyang matuan eh. Halito to ito. Kasabyang matwa ang pamoba, pikaw ari ka matwa. Ay, damo, 35 ko pa. Naglupa ko mong matwo, ning keng asawa kong makatak. Ay, ako mong TV, li ko ano didiskarte yan. Ay, ngay ni, nano-nano yung panggawan ko, mga stress ko kayo. Ay dana bap, kaya pala discover mo na naman yung pizza pie mong ating kapal yan eh. Kaya rin mo mumpeng good yan bap, nanong next step mo. Ay, ni, pagpagtaya pa ini ay. Kay, sementa mo, lako talaretong butol. Pelalo kasing butol, pengud-good ko eh. Diyan rening lati-lating bulating reni pag lako tala. Pampapait lang kasi din So eh. ayan bap, pangatlong beses ta na nga interview ba pang Dambo niya bap. At yun na naman kening pesto na, kening madapdap resettlement. Ay nituro nakatama ka na ano maglutong nga palya, naling mapait. O bap nanong panggawan mo ba po at panapsalan mo yung nga palya na? Ay, damo, wapin initan sasabihan kong technique. Upsell technique. Separate the liquid from solid. Dana bap, English ita. Awan eh bap, may ginyang bola-bola nga palya. Tambo ka talaga niya bap. Ay, damo, nang dambo. Paglokwan ming lagyo ko. Sinabi ko naman kaya kang aliya dambo lang tayo eh. Dambert, bognot ko talaga lagyo. Ay niya, dambo. Bolang. Di bap, joke mo ka naman eh, pa-high-blood kaya ka na ako. Santing mo pala lagyan eh bap, pang social, Dambert. So ikaw kan eh bap, yun eh paglokwan ni bapang Dambo. Aliya talaga Dambo lang to, Dambert, bognot, tsaka no. Kaya rin mong gawang bola-bola yan, bap nanong na yung tutuki mong step na. Siyempre, sang kapanta na kanini. Semen ko pa ang bagya, lawen-lawen ko pa nung atin ng pambutol mitagan kay ni ay. Kay mga nakatang-tangke kalamungge. Ida na ba pot mga nakantangke, after na mo kay bulong kalamungging ka na mo na. Ay damo, mas masustansya yung tangke kaysa kang bulong. Ang kay, lagyeta mo ini ay. Nano yan ba pot kabalot ng tela? Eh kung man naman balo eh, makasabit siya kitang babaw na yung pasbulmi, tikman ko manyaman. Ay damo tangot, lalagyan mo kening pusad na nga puyo. Pusad ng jaljal ne. Ay damo oh. O tato kasi ka rin eh. Sabi ng maya, ka nakabag na kaning pusad, balot kaya kanong tela, tsaka kaya sabit ka rin. Ay damo, pasensya na ka na burge, pero manyaman pa rin niya, hindi dinanta mong brown sugar. O sige ba, okay mo, anti mo na ako mga lang ikit. Tangog doang man yan na ako itong bulong saging ken. Mga lami ano yung ma... Ay dana ni Neo. Dami naus mo ko pantatang. Ibalik ka ta burgi. Ay ni, gogota na kanya ng kakatamong pizza pie. Kay para mas manamis-namis yo. Dinantang itoklak orange flavor. Ba pizza pa yung gagawan mo o orange juice? Damo, just believe it to me. Ay ni, dinantang nga Ginomoto. Ay dana ba, mga nano ko kasi maniwala kaya ka ba? Mga nyan larang kaya ang sangkap, nano ka yan ba? Ay dana ni Neo, te kaya maniwala ka na ako. Manyaman ni. Ini, singkamas kanyan. At saka ta nagogong pa si Bayo. E wari atin tamo ping kasabyan. To see is to believe. Ay damo kakit mo na ka pa maniwala. Aligo kasi maniwala kayong to see is to believe bap eh. Ay damo, bakit naman? Ikit mo na waring ginubap. Alike pa, ay damo. Paburi mo sabihan niya ka maniwala kaya. Ay dana, syempre maniwala ko. Dana, balo ko na yung joke kaya ne. Ang kaya kanyan, kutang mo ka na ako nung ikit ko na yung utak ko ne. O ang kaya syempre, paghibat ko, alike po. O ang kaya kutang mo ka na ako nung ating kong utak. Ay danan joke ne. Balo ko na yan eh. Papunta ka, papauli na ako. Babab, karakal mo kita. Ngayon hindi kaya pa pinabalo itan sasabihan mo ngayon tayo. Dana makatulay yapin eh. Ano yung paling pamitpitan mo ngayon ba? Ini, payari na ako pin. Itay tayong do. Wapin tayong gawin kong pizza pie. Ang kaya ini, pamalaman ko kay ini ay. Dana ba balam pala siopaw yan eh. Dapat pala ba palipit sa pie nga house mo ken nung ali siopaw apalya. O kaya, apalya, siopaw. Dango eh, pakasiyari, pitpitan kaya pa ini eh. Why ni ha, pamitpitan tayo pang mga niyan. Ang kay, luto tahan eh. Pirito tahan eh ay. Why ni, dinan tayong tabang matudtod. Baka tayo agad yung maprito. O yan, tostado ne. Okay na siguro ni, pamit ng tahan eh.
Pilang puto timburi mo, adwa apat. Siyempre, ba't kaya tatamong apat, kaya tatamong marakol? Bakit tang sigurado tamong kumabsi? Uy, ni sige, agawan ka nga apat. Ay, danagisan mo yan kaya ni Burgi. Siyempre naman, Bap, why not coconut? So yan Bap, munta na kayo kayo ng madap-dap resettlement, sali na kayo ang Bapang Dambo. Pantunan niya mo, chuy kayo ng Lele Park 1. So, ayun ka na akong piniling flavor, kaya ka na akong toppings Bap, kalamunding flavor. Sigurado mo, Burgi. Kaya ka sumawa, lagi mo kong balik-balikan. O yan Bap, ready to serve na yung kaya katamong kaipit sa pie. Okay, hindi Bap? Tana. So ayun ni Bap, tikman ko ni Bap, paluwa-luwa yapin lasa. Ting mapait, mayumo, malat. Aluwa-luwa, pero musa yung lasang manyaman.